Hindi sila babalik. Mga ganit. Connecting. Connecting. Bukas. Ang mana? At kayo din ang pagpapatulog. Hindi kami niya yung kapag. Hindi ko nagpapatulog. Dinalawan niya yung asawa niya. Sa kanila. Wala pa daw. Ano, short na lang. Oh! Dubo mo na! Ilocos din kayo. Ilocos natin. Ba't diyan ka mo kiyag sa ulo? Basit laing. Ilocos natin sa aking powder. Sarap. Halatado mo pag Ilocano sa kas nila. Hindi naman makita yung mukha niya. May lalaki na. Diyan, mami. Kaya, Muya! naligaw pa mi sasaan kami niya. Daron na pudo lang nga niya. Ano ito, ubro. Dalawa na sa Oo, dalawa na sa akin. May punta sa akin. Hindi na lang niya iniwanan. At least hindi niya iniwanan na yung kapansanan. Dalawa. Ano ko yung nagkapasanan. Hindi na kalakad dito isa sa'yo. Kalikit na parang malakot ko na. Bukan na. Mahuding. Maguli ko rin. Muna, yung pati kababata. Ah! Naligaw kami sa next year. Uy, live. Naligaw kami sa next year. Sa umpisa lang yan, pag namanhid na yung... Ganyan lang yan. Kagat-kagat mo lang yung ano na. Mamanhid din yung katagalan. Pero ano, balan ka kayo ng corridors bago ka mag-dito. Bumili ka, kuya mo tinda yata. Hindi kasi nag-inom. Siguro, makikita mo siya. Yan, bakit? Kaya na, may time mo nang wala hindi pa na sarap. Wala yun yun. Ang dami-dami ko na Ang dami mo papalin. nang nagsasakit. Pero iba yung sakit na yan. Ang sarap niya. Pag nakatapos siya magtanggal ng lahat ng nasakit. Ang ako, pagpapunta ko ulit. Saan ba siya? Pati ka tapos ito? Ako naman si ate na kasi kasama ko siya. Ano ko? Ano ba mo sa iyo? Kain naman. Uwian mo mamaya. Wala nang ulo, wala nang Di ba mag-market si Lola? Magbili ko. Pero wala ko naman yung yung healing. Ano ba yung sinisip-sip? Ah, yung bubal. Ah, beginner. Ayun o, ito pa yung voucher ko dito. Itong litra ba? May nalaman ba kayo yung litra kayo? Magkano naman yun? 1,000 siguro. Kung may tag 150 doon, dandagan yung pera ko. Ayun. Diba? Itong baraka. Yes, sir. May time na dyan. Ano yung time na? Kain na. Tornado. Hindi na.
Nakasino lang ito. Mag-check ko. Magkano ang price? Tapos lalagyan ko. Mga ganito ba? Diba kung mahal, kung 200, dagdagan ko siya ng ano. Tapos original. Oh, sorry na. Sorry. Original ba ito? Oo, tornado eh. Time house. Saan ko nakita bandang time house ba? Sa Imaro, sa Imaro. Yung tapat ng careful, meron dyan? Parang doon yung bandang ko. Tayo mo yung binabayad ni hanggang sa ano. Uy, pero kung meron kayong ano, yung gold news, mas nagbibigay sila ng ito. Gold news. Hindi sila nagbabasa ng bot Ah, mga hindi. libro yung nandun sa bahay. Mga amo, Galing sa kasi Amazon. pag tagayo kaya, Tommy Hilfiger na ano. Tommy ba ito? Wala ngayon. Kasi pag mayroong ganun, mga, iba si Juliana dati yung sa Tommy na mga t-shirt. Pwede ko po mga t-shirt, sandaan. Wala ka na ng spring. Sock, ay mga. Ayan. Spring gloss. Yung barakat, pwede natin gamitin ngayon. Baka may barakat dito. Ano yan? Ito yung mga inom-inom juice. Tapos mga Ano naman yung juice product. ay, resto pala itong Mitra. Restaurant. 100 din. Indian. Hindi rin po. Pag ano natin para mas. Hindi pwede kukunin doon sa ano pa namin, mga ganyan. Ano ba? Sa mga dating Kuha kami ng friend na vitamins doon sa meron tayo. Saan? Ano ba ito? Vitamins C. Sa pharmacy doon. Sa light mo, di ba? Light from pagdaan namin, binigyan kami ng Mga ganyan. Hindi ba ito? hindi ko na mag-inom eh. Alam mo, tubig. Ano? Ano? Oo. O, tignan mo ito. O, 26 din yan. O, ganun yan. Kinuha ko doon. Hindi, ang pantay. May ako dun sa Ito. Connecting. Yes, yun. Yung cover na yun. Yung cover na yun. Gusto ko yung pula. Oo. Hindi kahit sa mga matanda ko. Ito. Oh, bigyan mo siya. Pwede sa mga matanda. Pagdating ko ulit sa mother. Hindi na tayo kakain. Walang na.